Mga silid-aralan sa Dagupan City na hindi nagamit dahil sa online learning, binaha at inanay na. Balitang tinutukan ni Russell Simorio ng GMA Regional TV Balitang Amyanan Exclusive. Bunsod ng ipinatutupad na distance learning ngayong may pandemya, hindi na nagagamit ang ilang silid-aralan sa Pantal Elementary School sa Dagupan City. Pero bukod sa luma ng ilang gusali, hindi na rin umano napapakinabangan ang ilang silid-aralan matapos anayin ng mga ito. Infested siya ng anay at marami ng mga sira. Kung i-repair pa yan, it's beyond repair na yan. Kaya ni-request for demolition. And it was already approved. Mapapansin natin na hindi na matibay yung ilang silid-aralan dito sa Pantal Elementary School. Bukod dito, masyadong mababa rin naman itong lugar kaya madalas silang bahayin kapag nagkakaroon ng high tide. Dito pa nga lang sa harapan ng mga silid-aralan, baha dito at sa loob pa ng mga silid-aralan, baha at putik ang bubungad. Ngayong Agosto, sisimula ng demolisyon sa 13 silid-aralan. Pabor din ng mga magulang, nagibain ang mga lumang gusali. May posibilidad na magigiba na yan kusa. Pati yung flooring niya, napakababa. May hinihintay ring pondo ang DepEd para makapagpatayo ng bagong silid-aralan sa oras na tuluyang magiba ang mga lumang gusali. Gagawa ako ng sulat ngayon sa Division Office para sa kanilang approval. Then gagawa tayo ng request again for appraisal para sa bidding. Ako si Russell Simorio para sa GMA Regional TV.